Patuloy na nagsasagawa ng water rationing ang mga tauhan ng Masbate Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ngayong araw sa lalawigan ng Catanduanes na pinakasinalanta ni Bagyong Uwan nitong linggo. Ayon kay Ian Nicolas Bueno, team leader ng PDRRMO Masbate, kahapon nang magtungo sila sa isla para maghatid ng tulong. Sakay aniya ng 6 nilang sasakyan ang 360 na containers ng mineral water na ipapamahagi nila sa mga taga-barangay JM Alberto Agban Baras at Bato, Catanduanes. Actually, as of this moment, ang report sa akin ng team ko, sa Bato, they given up already until 12 ng morning, 180 containers na. And including same din sa Baras. Pareha sila ng dito sa binigay sa akin. Bago kami nagpasimula kahapon na magbigay ng tubig, pumunta sa amin ng DOH at nag-test ng tubig kung pwedeng inumin. Positive naman ang comment ng DOH ng Catanduanes, pwedeng inumin yung binibigay naming tubig. Dagdag pa ni Bueno, 25 tauhan ng kanilang opisina ang kasama sa kanilang humanitarian mission. Sa ngayon po, ang team ko na hinahawakan is CDRMO composed of 12 persons and then we have PDRMO composed of 13 persons, all in all 25. As of now, andun sa Baras, yung dalawang Hilux namin, including ng Hilux ng City, yung truck, then the boom lift of Masbate City andun po para sila ang magbuhat ng aming diesel galing sa truck namin ibababa para mailatag siya po. Yun ang andun po sa nakalagay sa Baras at nakalagay naman sa Bato yung isang Hilux namin at saka isang L300. Maliban sa water rationing, naghandog rin ang PDRRMO Masbate ng free Wi-Fi, free charging station at Starlink. Actually, as of this very moment, ang mandato lang po ni Governor sa amin, bigyan sila ng pre-charging, bigyan sila ng free Wi-Fi na makagamit at saka meron kaming yung humanitarian na tinatawagan dito yung tao namin kung anong kayang itulong namin sa mga taga-Catanduanes. And including yung water, dapat isaturate at lahat makainom ng malinis na tubig. Yun lang po ang mandato sa amin. Samantala, 14 na araw na mananatili ang grupo sa naturang probinsya para magbigay ng tulong sa mga sinalanta ng nagdaang bagyo. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.